Hi guys! Again, it's me, Jane, and welcome back to my channel. If you are new here, hi, welcome. Please do like and subscribe and hit the notification bell so you'll be updated whenever I post new videos. And for our video today, we're gonna unbox this hot and cold foldable hair dryer na binili natin sa Lazada. So, wag na natin siyang patagalin, i-unbox na natin siya. Closed doors, I'm a fool for your love. So, the reason why kung bakit hindi pa ako nagsusuklay at basang-basa pa yung buhok natin is dahil gagamitin natin tong in-order natin sa Lazada na beautiful hair dryer. So, ito siya, ganito siya nakabalot, medyo yupi-yupi na siya. At, meron siyang different colors, yung black and white. Pero ang in-order ko is white. So, tignan natin kung white talaga yung nasa loob. So, ito siya. And then, ayan. Tama naman yung order natin, guys. Dahil ang binigay nila is yung color white. So, basahin muna natin yung description dito sa box. Constant temperature, quick air drying, and more delicate hand feeling. Okay lang siguro yung mga tunog-tunog na yun. Kasi binuksan ko yung electric fan, guys. Medyo mainit dito. So, ito siya. At, ang cute niya, guys, oh. Kasi, maliit lang siya. Ayan. Very handy. So, naka-fold kasi siya. Ayan. And then, meron siyang ganito. Ayan. So, inside nito, guys, meron siyang manual. Ito siya. Try muna natin yung one. May plastic. Kasi bago pa lang siya. Yung number 1 niya, yung binubugan niyang hangin is walang init. So, talagang as in, hangin lang talaga siya na malakas. So, try natin yung number 2. Normal niya. Kung nakikita nyo, 4 siya eh. Ito yung off, and then kapag pinrest mo siya pa-up ng isa, ito yung hold nila. Then, ito yung medium. Mahina lang siya, pero mainit din. And then, ito na siguro yung hot.
ang galing. Nag-straight siya. Nakakatawa naman. Kaya inis ko nila. So, ayun guys, not totally dry yung ginawa natin kasi medyo matatagalan tayo. Pero dito na lang sa bandang baba yung basa-basa natin. At, ayan, ito yung itsura ng hair natin. Dito sa bandang taas, ayan, tuyo na siya, lalo na dito sa bandang bangs. Kasi, ayan, I really care about my bangs now. So, ayan siya guys. So, ayan, bigyan na natin ng final review itong foldable hot and cold na hair dryer nila. So, what I like about this thing is, ayan, very handy siya. So, kapag mag-travel ka is, ayan, mas madali mo siyang makikip sa bag mo. At saka sobrang gaan niya. Kasi yung unlike sa ibang hair dryer, diba, sobrang bigat niya. So, mas madali tayong napapagod kapag ginagamit natin siya sa hair natin. But this one is, it's really handy and very lightweight. Hindi siya ganun ka init guys. Maganda na rin siya na hindi siya ganun kainit kasi di ba pag nagda-dryer ka, mas nakakasira siya ng buhok. At tawag dito, mas nagda-dry yung hair natin. Dito guys is, ayan, hindi siya ganun kainit and hindi naman mapapaso yung kamay mo kapag habang binublower mo yung buhok mo. So, ayan. This product is not bad sa price niya. Anyway, this is 315. Ayan. So, pwede nyo rin siyang gamitin sa mga tawag dito sa mga pet nyo, yung dogs nyo, yung cat nyo, kung papaligo nyo siya, especially ngayon na tag-ulan. So, pwede ito sa kanila kasi yung ibinubugan niya na hangin is hindi ganoon kainit. At hindi may-irritate yung mga dogs natin, yung mga cats natin habang pinapatayo natin sila. So, this is really good, ayan, para sa mga pets natin. And also, maganda rin siya for travel kasi very lightweight and very handy. Sobrang liit lang niya. Pwede mo siyang ilagay sa bag mo at napo-fold siya. Ayan. Ang ganda nung concept na napo-fold siya kasi, ayan, space saver. So, ayun lang guys. This end my video. I hope that you find it very helpful. Kung na-budol din kayo is, ayan, ito yung shop kung saan ko siya binili. So, that's all guys. I hope that you like this video. Again, please do not forget to like and subscribe and hit the notification bell. See you on our next vlog. Bye! Stories, I'm a fool for your love.